Dahil, pinapay sana. Natay ko dahil na, may kinalagay.
Ano? Dapat to.
Ano?
Dahil agyan. Digo, Guaybamalita, digo que no hay Guadalajara.
Dali. Dali. Nilalawa ko ano. Wala. Ito, nilalawa ko. Bakit din sa mga ano. Five, six, seven, eight. Napaul mo. Napaul mo. Ah. Dahil. Maharaw na. Hindi ka nakakul. Maharaw. Ano ba mo? Ano ba maharaw? Huli ako. Huli. Ayun ako ha. Ayun ako boy. Tapos siya dito. Tama. Ayun pa ka. Kapatid ko kung pera. Mga pito daan. Ito ka. Mga pito.
nakabili nila. Mag, ay, sila na po tayo. Dito ka. Itim ba dyan? Yung pagkili ka mo na ano daw niya, mga. Alam daw niya. Pagkili ka na ulit lang. Napakalipag lang.
Yeah! Yeah!
Ya, ya. Dari aku, dengan saya,
Ano? Ah, yan.
Naman na qualification. So, iba ba rin ang pangkilo?
Okay pa. Dapat pa naman nila yung huwag mo pa. Ano mo? Ano ba ginagawa mo? Saka na ginamit. Oo. Tapos narinig din ang ano. Pwede ba yan i-gather? Ano yun? Eh, paano? Wala mo na-control na. Pag pinag-trip mo yan, may itong kuryente ka. Eh, nakalit ito. Eh, paano? Hindi na ito. May control. Ako to. Ha? Ano, isang mabiling buka. Magkaon na kami. Ano mo na ito? Ano
may nasulot na, may marapat na sila. Ano na ba yun? Malapit ko ba? Basta mag-get mo yung dalawa, yung ganito. Kaya mo sabi ng asal na. Yung nag-iwan mo. Okay na. Tanda ng taba. Dali ka taba. Sarili ko sa pag eh. Tama. Dapat eh. Dito ka lang pwede dito. Dito ka lang pwede. Dito ka lang pwede dito.
Diyan sa mga sabi ko na. Walang pasmong yan. Walang pasmado yan. Alas 12 mag-awal na. Ito pa dati parang Ano bang nakagawa ko? ha? Ano oras na lang? Ayun. Ano tawag mo ko rin ako kuya? Ay, ka po na sa oras.
yan? Matapos. Iyo. Nine. Number na. Ano yung punay nito? Number ni... Mama pa. Mag-aaral kung paano ka. Nandito na ako kayo. Ano ako kayo? Ito ko yung sa ano, clip. Inat mo na. Oo. Iyan ako ako. Binto ko na lang. One? Oo. Yan, yan. I-ano yan. Ikutan mo, ikutan mo. Sa iyo yan ako. Ikutan mo na. Yan, bakakas. Talaga ako.
Isa to. Tapos ko ni Papa mo, ako ko mag-interview ka. Magaling lang sila, hindi pa naman ako. Naghanap ko, doon wala na kami sa. Okay na rin pa upuan kita sa cellphone.
Yeah. Yeah, may bagya.
Ako na akin. Ay, okay. Okay. Ako mas siguro. Napaksit ko nga yun. Ano? Di ba kanti ko yan? Ayun. Kung itong iki, ayun. Ito po lang kuya, kabakal lang po. Piso lang. Long. Adot? Adot. So, hurt na lang. Mura kung pala ang rayo. Ay, pala. Oh. Nakaman din. Ganda. Ikaw. Kapag meron na ako. Kapag ang lasing. Kapag ikaw ang grade 6 tayo. Hindi ako mga isa kong alipot sa iyo. Wala, di mo ako ito. Ano pito? Dito pito mo. Physical pag-graduate. Kaya kay public mo ba? Alam ko nang kami. Pag nag-brawler ko, kaya ano physical. Ito ko na kami. Ano, Kaya ko nakukuha. sa ano, Ikaw isa dati. likod. Ako lang kayo dati. Kung natikal ko kung malkin. Wow! Ito na rin sa mga ko. Kung may pinapindot ko. Full break tayo. Matawa. Neto,
Gusto ko pag sa kalawag doon ang ano, wala kung may POA. Yung ano ba? Final, ano? Final ano ito? Final power. Ano pa, uy? Awakening. Klaseng ano? Kami-hami-ha. Nakalimutan yung job. Ano yun? Bigyan tayo po na. Yummy. O yung ito. Ano, awaken, ano? Ay, record. Kalbaryo. Yummy. Ay, ano, kami. Kapila ka, Jake. S1 yung ginawa. Demon. Makalata ko na ako bago kami dyan. Iyo. Tayo pa ko. Natakon ka na? Saro. Dua. Saro ko. Solid. Ako mo naman taksin. Ayun talaga ako. Hindi na wala tao. Bo, ano kapit kayo ni Bo? Yeah. Ano kapit ka? Ilaw. Ha? Ilaw. Ang bigo. Ikano. Hindi pa, di na ito. May konek kasi makakaya din. Oo. Ano kami? Animal production. Sa mo, electricity lang. Pamambubo. Para mo animal production. Para mga electricity. Alam? Ano? Tungkol sa mga magamit ng mga electric. Electricity kayo? Oo. Anong mga categories ang yawon sa electricity? Anong mga tools? Apat ito. So, ano? Sige, sampulan ta. Ayaw, yan ang tools. So, tulo, ano itong tulo? Ang tools. Tools, ano ito? Tulo, ano ito? Ano camera? Natulo mo category. So, camera. At then, makoro ba ito nga isang tools na ito? Ang tools, tapos may tulo pa itong mga tools. Ano? Ano ba ito? Driver. Ano? Dito may pa? Wala. Sana dito rin kung pasay mo. Ano daw? Ang tools. Limon! Ay, matatapos mo. Soldier, mabuti. Manjis. Buko na jis. Limon! Ewan. Maganda na ako. Ikaw na lang. Oo, kung nagdaang. Oo, wala ka na ako. Wala pa. Ako na titin. Ini sa'yo. Kapag yung... Hindi, wala ka. Kung lang ang latak Ako na. na sa to. Diyan ang open man. Ako mo nagpapansin. Tapos yak yung utak ko kasi bang dito. Sabay open ka. Yan. Ano siya? Ano siya? September na ba siya sabi ako? Si Jane! Si Jane! September naman. September. September na. Ano? Si Jane ano ay hindi sumay makakawat ko si Jane. Message. May man ito. Ano? Wala Basta ko. ito na. Yan na. Technical mo. Restore. Ayaw mo siya special sa ko. Speaker na ta. Ano na, sir? Kapasir na siya. Yan. Ah, did you say? Nene. Daw ka, te. Long. Wow, dito ba si Jane? Tawag si Jane. Parang import ko. Jane.
Ay, ang ano po. Dose. 5 lang po. Kaya mo ako tumulog ka pag yung internet. Huwag na tayo nilan po sa internet. Na, kaya ako yung sure. Pag sa long po, magkaraan. May kinuha na ko ba Sa April na lang. Ha? Siyo, solo. Oo, bakit tapos. Gawa pinto. Pinta kinuha. Finish dali akin i-try tayo. Uy, matami ang PCD. Guys, small birthday. Next, animated center. Wala ko ba? Ano, mas maganda si Jay. Ano, ining malipit ko ini. Dapat ini. Dati mo pa lang. Ini birthday. Dati. Hindi ako ikabili. Ring. Okay, ito Pwede na po yun. Mga tato, ayan lang. Open na sa wall. Ulo. Wala pa. Hindi mo, pinapili talaga mo yung monster, yung palabay. Buka daw. Halika, ate. Pili Yung box, bro, na boxing. Ang ka na boxo, bro, ba? Ang ka na box. Bro, talaga sa room, maarot mo. ano daw, magayon. Ngayon, Jake, makikita ko siya. Kaya ginawa mo. Ako na ba? Ay, pero Ano si Gio ka daw, si Jay? Ano si Pamite? Hindi, siya gusto ko. Yung pawan sa tawag. Hindi, nag-get siya. Yun ito.
Oo. Yo. Kulang din. Kulang Kulang talaga. Bako, may picture pa naman na ilay. Iga ko ng ano, ngunit, hindi na ako magawa ko ng dito ka ng galing. Pero step go, ang ay, babae po, babae. Ayun, nagulak ko. Nakakabak ko lang. Wala na naman si... Naglaba kasi siya ko mga... Wala ko si Leo, makaskas na. Wala ito no. Sage, tingnan mo makaskas na. Ay, salang ko talaga. Isyo, tingnan mo siya sa makaskas na pati isuan ko niya. Pati isu, hindi ko ano. Sige daw yan, patuloy. Dragonic Chaos. Hindi naman ko sa video, kaya po ako pang ano Sage. Sage, kaya po ako pang nakaragter sa mga kabangan ako Sage. Nagmalit ka. Ito ko sa akin. Ay, ini. Sage, oh. Ano yan? Wala to. Ako na pala dito sa mga story. Kita.
Sign up. Limited. Right? Ito makahintay ka. Ako ba ba? Ano? Pinite. Ano ba yung pinili ba naman? Limited. Ano mo? Ito na. Wakat lang. Puta, may discuss siya. Wala. Ah, go, let's play. Let's go. Pero, Dati lang mag-damage. Eh, yun, nabaga na, nabaga. Tama na. Tama na. Pakawalan mo. Na, Sarap. Pwede na rin. 8 plus 3 minus 1. na. Wala. Two, 50. 50 gold. Lord, huwag mo na sa ako. Ikaw. Bukas before. Ano na? Ano? Tatay ko ulit. Yan. Makas ka salita. Tara, wala. Wala. Kamay ko, ako na. Other for, ano, maluya, diba? Bulok mo lang. Tarik kasi. Ano ko lang, ano? Nakula ko. Yan ka DJ. Ate. Naman ako. Ayan, okay. Siya din nagpupunta sa iyo. Siya din nagpupunta ka tayo. Tumakbo na ako daw. Pitas ko lang sa akin. Madawag ka pa siya.
Oh. Yun ay ko. Ako tao knows. Oo, ang range ko naman 21. Kasi kung ano yung lalapa, abot na. Madami na naman. Wala, oo. Wala naman yan. The 13 pieces of gold. Sage! Ano nga yung fitting sa Sage nyo kung makauna ko doon ah? ML na ito. TikTok competition. Kapag parang, ano, hindi ko din dito. Tapos naalo mo na. Ay, kaya ako pag-call. Pisan? Yung bago ko na kung saan pinili.
yung yung may posible ako kung saan sa tulo kayo ko. Ito mag-protect mo. Ganyan. Iso, nagtasway si Dion ng patin. Hindi nga yun lang, may nagbukas ka lang. Bakit nilagyan mo bro eh? Ayun. Sabi ko ba, pag nangyari na, sarado na. Yung computer, hindi. Ito mo na sa salamat. Ano ito? Hindi ko sa tao pagsalaman talaga. Yung mini cafe, boy. Pwede. Anong klaseng gisa American coupon ba? Sa isa tao? Ano tao lang sa nag-isip kaya? Kaya naman hindi na po, mahal. Kasi basa na. Nagkukuran si Gigi. Kauran ko. Ako nalagaan mo ko sa kritika ko ang akla. Kaya mo, alam, ang segulat ko. Tapos pinitulog ko file ko.
Buti na lang ang kapatid niya ano. Ano pa ng kalabang? Ano pa ng kalabang sa akin? Okay na ako na. Ako na pinag-isip pag yan ko. Pag sino mo may makanali. Sige daw. Paano mo yun? Tapos, tapos, yung quality. High quality. Malit kitang dosage. Uy, kawawa ka sa tinawag mo. Umiyak mo ba? Dapat ipagtulong. Sabay, one door, ano sa one door, while, Backlash. ang
Ikaw mga pagulong schedule. One. Isa. Uy, may scholar. Yun, ang dami. Mas kasi naman ito. Pag ako, ito ko, Sa'yo na lang ito. sige, maganda ako. Lahat ko sa akin yan. Ito ko, pati lagi, parehas dito tao. Delay. Alright, yun. Ako. Ay, quality. Try ko na si Dio Capet at sabay ko. Ah. Bam! Nag-start. Anong power on? Bang! Kapla! Tuman. Ikaw, Hindi mo pagdating ka ito. ano nangyari? Oh, ah! Rage din ka. Ano? Kapit ako. Alis ka ba? Eh, wala mo. Dimension. Ay, nadaw ka na ako. Ah! Ah! Alcohol. Alcohol. Enjoy.
Ah! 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 Mura. Sino ba sa'yo? Ha? Ito, yun. Iba yun. Ah, ah! Try. Mura na art. Ha? May art. Uy, suwi ito. Sandal. Cool down pa. Yung Oh, Buboy. Buboy. Ay, hindi naman ko dyan buboy ng karto mo. Higa ng tuba, buboy. kata. Karto, maliit lang. Ah! Nasa street. Bang! nag-call yun ito. Oh, ano na ba? Kami ha? Awa na ko. Bang! Lakas ako. Yung bang! Tapos na lang. Tapos na. Ay, balo. Yung Ikaw, Minhan. bang! Ang gamit mo? Pag-art ba? Tagal ka? Art. Public. Yan, pagdating mo, public ka. No, come here, Daddy. Ah, ano daw pa? Bang, bang, bang. Ito tanong. Ha, ano mas? I have done before.
Bugoy. Bugoy. Pero mo dapat yung sabi mo, Rewa. Yung sabi mo rin, Rewa. Ay, iyan na ako. Spirit shot. Diba? Ay, yo! Ang high na yun. Paro. Paro. Wala ko makasay. Kasi kung sa lang, Tawag ko yun. nandiyan ako. Oh, hindi ka tao. It's over. Hindi ka tao. Ikatan. Lugi. Video shower! Gitara. Cellphone! Saya na lang yung steak. Uy! Pag pinagpagod ako, makalit yung steak ko. Lugi ba? Diba yung ulo? Magdamag.
Basta, ako dito. Ano ba siguro? Puta, eres pa mga yo. Ayos yan. Pag Ay, nako. Sage, ma-ultimate kita duwata ko niya ako. Ako ba na ko? Ako na ko. ba? Ako naman ko lang mag-walking. Eh. Ay, kaya ako dito. Ano daw ako dito? Di na mas magsuka. Sarap ka. So, Isa nga. Let's see him. ah, Siyong bang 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 bang. Siyong bang. Ikaw, sila. Sayang siya. Diba? Ang daga pa ng ensayo. Ah,
po. Sarap. Kaya ka lang ito. Hintay ka ba? Nakakasal. Kasi, Okay. sige, alam tayo ko, kakalag tayo. Papalag ka. Sarah. That's my turn. You go, motherfucker.
Oh, umayos ka. Ha? Umayos ka na. Wala. Ay, Hindi ko na. Initan na hindi. Camera out na ito. babalik ko yan. Ay, yung Ah, ah. mga nalunakan. Ganito, ah. Exact. Siya. Ah, binan ako. Mama. So, Sa Tayawa. Ah. Alam niyo lahat na yan. Dok.
Bakit hindi ka lang ulo? Alam mo, Stand. Ano kaya, Pascal! ah, wala na tayo sa Domingo. Finally. Finally. We love flowering.
Magdala siya. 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 Bakit ko? Bakit ba ka bakit? Bakit ka nang ano? I wonder. Ano siya? Ano siya?
Grade 8? Ay, grade 8. Doon, hindi ko alam pala. Hindi ko alam po. Sige na sa Ano? 54. Ano naman? Oh, kape? May? Patro? Patro? Isyo. Ibigyan dyan, ibigyan pa yung mga.
Kapaliwan. Nagaligaw. Uy pala. Buhay. Medyo. Uy, mga bata! Di ba mo na ito? Makaano kami siya. Then what? CBJ, naging survey. Wala pa. Wala. Uy! Cellphone. Walang gato. Oh, si Jay! Oh!
Pwede na kayo. Kailangan kaya? Kailangan. Bakit may account ako? Boy. Balon.
Survivor lang. Yes! Yes! Wala ka dito! Yung nandiyan na lang. Open one.
Tapos mukha nyo, pero may sila nito. Pero ako mo sila nito. At saka pa sila na ako. Nice lang. Oh, yan lang. Hindi mo ko. Hindi mo ako. Pinagawa. Pinuputak mo. Pinuputak mo. Iba, iba talaga ako. Hindi mo dapat I'm sorry bro. Papatay sila. Oo. Oo, dahil na sa ikaw daw, tataw. Umuto, susunod. Akit ka, boy! Akit ka, boy! Hindi ko dumakot mo. Gising ka sa akin. Hindi ko ulit yung talaga. Ano ko na yung tuloy mo? Ha? Ano ko yung tuloy mo? Hindi ko matuloy. Ganyan eh, hindi yung... Ganyan ko na, tre, yun ang tre, Babalos na. Wala akong maigilay sa ito ng Diyos niya. Wala mo. Yeah. Testing mo ako. Nilay ba ito mo? Yo, hindi ko. Nilay ba? Hindi ba? Binigay kaya binigay. No.
Ikaw, Ivy. Hindi mo kayo pag-ganito na. Yung pinukupas Oh, gipag mo. Kaya pag kulawin mo ka, Ay! Ano mo yun talaga sa ulit? Ano? Sa marin. Ganun talaga ako. So, marin. Ano? kita nga ang budak ko makakay. Dito ang buto sa lugar ko kaan. Ay, yun na ano, ginamit mo ba kami? Ha? Buwan ka. Yo. Ako Ano po? Siyempre yun. Teacher ko kulang din sa kanya. Yung, ng blue. Yung, What is the
gamot sa puno. Wait. Jackpot. Jackpot. Ako naman ano, dahil mo gano'n, jackpot. Ah, Una po na kapatuan ako dahil yung nakita ko pa, nakapredict ko rin pag nag-change pa ko. Kasi nakita ko yung ginawa mo ba ito ka ba? Bagay na nahiling ang buhay, bakit? Paris lang. Bah! Ay, hindi ko na naman dito.
Wow! No, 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 no. Ano yun? Wala lang dito nga ito.
Ano, kahit Hindi mo ano, muna. movement. Pati niyo, nakatusok sa ano, Sa kawan. kawan. Hindi ba kayo si hindi, gusto lang. Balik naman yung may pala. Yo. Ah. Phew. Puta ang grabe yung pala na. Nag-December pa yun. Puta nga, December na niya, ay December na kayo. Hindi mo mag-araw, puta nga yun. December. Kami na December na. Sa December na. Sa 1 year. Wala mo. Ano, siya na naman na. Ano yun? Grabe ka mo sa kawat. Yung lang mo sa kawat, di ba na po? Kahit nila na kawat. Bro. Ganito ka lang sa taon. Wow, Jesus.
Ay, bakit hindi ano? Ano? Tulo-tulo. Babalik ako.
May nagpapabakal na kayo. Bibiyahin ni mama. Bibiyahin ni mama. Easy lang ba? Kondiyan. Dapat i-build ng grades. Hindi ka. Ando, ang ilang kando, B tapos ano, C. Kasi ba yung ano? Yung mo tanggol ko. Ini iba ini yun. Yung mo tanggol dito. Kasi may Tapi mo nung ganda ako. Wait, ano na kayo? Kung maawilin ka, hindi ka na ang ganito, maawilin ka, nanti ka, tapos niyo, ipamo sa video, makakalimutan, diba? Sa akalima, makakalimutan, pagkakapagkakapag ng duwa, yung may naisa na. Tumundo! Oo, hindi sila sa tawag Kabalyot, hindi ko nabibigay. Ulo!
Mali nila. Ay, mali. Kaya mo ra magkarawa to, big bars. Up na. Ano ba, win or lose? Uh, yun na. Yun, siguro, mahal na ito. Dragon, Go, Leopard, Phoenix. Para lang sa turn go. Pili. Bakit nga ito kung mahal nito?
lang. Oy! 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 Yun, oy. Matatagi siya to. Yun, oy.
Iba mo ba ang cellphone? May original na cellphone na pinakaroon ko nagagawa ko usak-usak na siya. Mahal kasi. Kung dito kasi ng mga mga nag-ito kaya Ayun na. Kasi po, paborito ba ako? Piso paborito. O Pilipin.
Wait lang, wait ko daw. Tawa. Okay. Oh. Wait, kasi nung wait mo. Oh, iba naman. Bakit ako ba? Kaya ako nakalimutan.
Dapat sino pa rin yung exam mo? Ano yung mga sino rin kayo tawag mo? Yan eh. Double-check nito. Dahil mo, Wala ka hindi po ang kasi. nakulang isang bisis ito. Diba? Wait, yeah. Okay. CDB. Oh my God, no. Oh my God, no. Dito na, dito na. Sa kanin nila po. Ang bilis ko pa hindi. Uy, wow. Kaya, video. Okay. Kulang yung pangangat grade. Oh my God, oh my God. Wait na. Yung mukha naman tayo. BMB, Mukha. ilang ko na yung pinamukatulungan mo? Sinara? Take all the love. These are
Sinabi ko daw. Sinabi ko, sinabi ko daw. Sinabi ko daw ito. Pues, pues. Yan eh, yan eh. Kung kailangan mo nga ni, ang mag-gym siya, makakal. Oh. Ika. Dahil. Kaya mo sa alipuro. Ito, wala. Nag-live niya. Nag-live niya na po. Mo ka din magkaag. Times 2 ka. Gusto mo. Iso! Ayusin mo. Big leg. Midasay mo. Naglalag ngayon. Miss ko na Yan,
Hindi kami sa okay. Awak ko sa mga iwoy. Yes mo. Pag ako nagkakaroon ako, hindi na ko bukas. Ako pala lang ako. Ano ka na yun? Yan, ayun. Tawa. Yes, Igo. Ah! Ah! I don't care. Ah! Ang mas may nakakuha pa ko sa pero kao. Ito ay may mag-proceed sa laman. Kaya mag-please. Pag-ano kung ano, kung kita, yun ang isa ng walang sa kuya. Gano'n ang nag-please? Meron ko kung ano yun ang Ako, hindi kang ano ka. ginagawa na daw.
Kalmol ko na rin siya. Ano ba niya, alam? Dahil, Kaya ako daw para help or Wala na yung wasa with cellphone. Sige, boy. Mas kasun. yung main, kaya ako ano gamit ka. Ano mo kung ano, skills niya. Ay, bro. Yung skills niya. Ground. Oh. Pwede. Pagod ka, makakapapa. Kaya good ako din ako. Alam mo na kung ano ako. Pinaka-out siya. Woo. Yung bag. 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 Oo. Oo. Ano na? Ako mo na dito sa music. Ako ko dapat. Wala ako suppose. Diba, pupunta ka yung gagawin. Kung maalis ka kayo. Hindi sa nakakalabas yun. Okay. Ano ko pali. Ano? Bulok! Ano tayo napalitan talaga? Alam mo na kanya akong video. Patano na kayo? Patang kasi. Pupunta na. Pero kasi rin. Pero pa. Video. Claro. Ay, wala pa. Nakabot.
Marami. Right. Ginawa si. Important. Mga host ka magpalit din. Kaya ka na sa host. Nasip ni Stray, basa na. Pero daw yun. Direct. Okay, baka naman natuloy mo. Okay, we na tayo Like, like, Hindi mo kaya ko sulat. Wag daw. Ako wala. Hindi ako. Hindi yung pa-lipstick ah. May pa-lipstick. Ate, ate yung gamit mo. Parang nagwala ko na sa kumbo. Pag-lips mo na. Lagi na. Kaya ako naman nasa may pasinjan. Hindi ko mag-vlog. 180. Ang daw. Ano ba? Kung dinibos ko galit niyo. Yeah. Ano, yeah. Ako sa video. Pamanaan. Nanawong. Kaya hindi na ka mag-aad. Mga kagakayo, last na
Wala Yung ko lang, kang idea. okay. Parang, Tama, hindi mo nagpasan tulis mo. Wala na ako. okay, sabihin mo. Yan, Shane. Pinakal. Never stop. Chill. Marco! Napalitan J, imbis na, ano ba J? Alam mo, imbis ni J, naging gold. Ano na, stage, ano na, from ano na, kaya ano na. B1? B2 mo na baga? Eh, man nga eh. Maas di unti ko lang ka. Oka, ano, F1, 3 million ang kwarta. Di ba, basic ko? B3 ko. Water ko. Sige lang kami, hindi na rin sagit ko. Gusto remote save. Check man. Kita nga, paano na ako? Ano mo salita? Ay, Change. How you said that? Ano masarap? Ano? Ito, ano gusto mo? Kanya hindi nga iwan ang pinagsin mo. Ako nagtatapos. Hindi ka naman ang nakalsin mo. Tungkol sa itong board. Kaya ako sa response. Kaya ako sa response. Hey, niligay. Hindi ako. Hindi ako. Kita kasi mo na. Huwag na nga ako sa Yeah. Sige. Yang big mom ini Yung buwan niya nakakawa ko si
Galing mo lang. CJ! Ay, Yan ang pag-ibig at yun. Ay, sa terror shirt mo dito, di. Ay, hindi mo ko. Dapat magaling yung item. Iyo. Gusto ko may tulong ko. Tamo din ang pagpupit. So, may magnet ba doon na ito? Ang makikita magnet na tayo. Ang libayatan nito, kung iba ba para makasurvive ang ito. Makatipan, hindi ba? Paano may ni? Basta kung binayad ko dyan na ano, kung binayad ko dyan na ano ba, pero sa kaya mo, demo kung pabayaan ito sa kung marami. Yeah. Kaya ako, kulang. Ano itong nahulog? One na pagkakot. Ano itong nahulog? One mo, dapat. Pagkakabit mo ka na, hindi ka hanap mo dito.
naman, ang kabiti pa mo sa dito. Engine man, limon, 3, dapat 3 million baga. Yeah, wala. Sunrise. Sunrise. Verify talaga. Pag makalabang ka, ito lang sa kaibigan. As for quickly, yung sa kalaban, as pagpunta. Kung ang oras dun yung nakaro nyo, hindi ko alam. Sa trinabi, okay, naaga. Kaya pa yung 6 malis yung ako. Ay, yun ba? Pag masibisan ka, din mo na. Hindi na akong ibang tulong na. Okay, pag next na ba yung sabi ba naman may nag-raise na naman. Ibig so, pero wala na naman. Pero wala din. Sila daw parang dito sa pang-how to repair ako. Kaya magkakaroon yung pag naman pag naman siyempre pero mag-take or to. Ang sabi ko mo ka. Magmura pala mag-ito sa namin.
Kapag makalit ko, so awaken na. Awaken na dito. Okay? Then, mga Wait lang, mag-get pa. Kasi, then, say, nag-grade ko, abang, pero first time mo mag-aga lang si ano Raymond, si Base. Tumag sa buwas na nga ganun pa. Pagkada na. Iba nga ito. Kasi ito, marami lang. Kasi ito, saka, diba ba? Before, mag-kill, mag-gira na 20 sharp.
Ah, ganda. Natabang ka, sabi mo, okay, ano, pero yun din ako, kapasunod ko, ay, nagtitirahan. F1, mapa 3 million, ipa 3 million ko muna. Patay. Angel ko na magayon na, ito pa, sabi lang, alam ang player sa, goal, o, ito, maski, ano, maski, bako man same race, bako, ano daw na, pagkakas na sa, 2 million man sa na, oh, 2 million, ay, sa, ano, ito, 2 million man sa na, okay, 2 million, sigurado ba? Nawala. Kain bugil. Pero dapat picturean mo sa Itso, nino. Patay. Maganda po. Wala po daw. Tutuloda. At kimis. Sulot ako dito. Cake sa pagkakas cake. At kimis cake. Isa na mo sa ano, may idol ako dyan, may giling ako lang pala ng pizza. Tapos pizza na yun sa Pilipinas. Wala din ako buka nga. Ang buka rin siya, mga idol kita, lumang batana. Balik mo yung telepono. Giling ko siya na malagay ng ay, nagdagan dito. Ako, sa green zone. Wow, sabi ko muna. Tapos ko na yan, kumara lubog na rin. Cargo.
Sa ano, di naman ako pinahanap ng flower. Surely. 5 years. Akin, Picture kayo? oh, kita nakagad yun, kita. Hindi pa manandad yun, mag-go pa, nasa pang, isa na nandad. Permanent na Kitson, Do, Portal, Buda. Kapag ka nag-gustuhan mo, magma, protective sa lang. Protective. Tapos, account na, tapos, ano ko so, grabe man ang sword. Ano mo rin mo? Pinakamakusog na water builder. Oo, yun mo. Bang. Kung ba tayo po. Bro, what I do? Ayos ka? Hindi ako ma-anime. What now? Anime Diba? sector, no? Anime. Ano po yung shadow? Venom. Anime. Wow. Ang papa. Ano sa baba? Di man naka-PPP? Hindi man naka-PPP? Yun na. Yung pagkabang na kanya. Nakasam? Nakita ka pa patatulat ko. Saka anong project na dito? Ay, toxic. Ano yung nakalagay ko sa yun ko. Ano sa buhos? Oh, ito ang skin,
Tira na. 5 na. Magkano kayo magparagrade sa cellphone? Lalo na kung nag-iinit ko pati ko na experience yung pag kanya ka-degree. Mabuti yun. Pinapamedya ka dyan. Oh, sa sabon. Pagpabit regal. Ano ay gito ay gito? Ano hindi ko pa dyan na ito. Dahil magdika, ay ito ba na? Friend, baga, friend ang training kitso may Lulungod. Grabe ito. Ito talaga. Establishing Bodong High School. So, pag nakaka-allocation mo, kasi may tala ka makikita mo na written pump mo yan para sa diba? Pag ano baga,
Pag naka-before, sige, gusto nang pa-blind, balik mo mo. Pag ito, mga kapagkuhan na kami Kung ko nga, yung naka-before, nahiling ko maganda man sa ano, sa kanining, naka-before na sa board, nakalbong, napupunta na sa tapos before na ano ba ito? dati lang daw kayo mo. Diba? Cool! Inano niya parang sa ibo ba niyo? Uniform niya. May na ano ko lang. Ano ka lang sa ila? Sila naman na taxi. Taxi ka na. Ano yun? Do you wish for your money? They told me, sayang, legendary search ko na. Isa trip ko na mga. Galing, comment nyo yung ano, yan na duman sa third seat. Ibig ko. Sinabi na natin. Tapos pagkatapos, gawa ka ng ano, meron fractal ano eh. Ikuhan dapat full na magawa. Full mo ko Mahalat makita ka na yung na nag-apply. Iyo, yung parang stone. Tapos inano niya pa yung shark. Uniform niya pa. Matak ito sa kalbo. Pololoy. madali na kung ano. Yung haldaw pa, yung panggi. Yung haldaw, sa yung panggi. Sabi ko na kumubot. Hindi, may ikipo na ako doon. Si ano si ilatak-latak dito, nakabipol sa binipol ko na yung shell trace ba na? Binipol niya tapos ano, first goal, tapos itong ano, lang sa ibon. Ilatak-latak ito. B3 pa, magsan nag-grade kita. Before na magang Nagamit ko pa dyan. ano ba na? Kayo ba? Pili ka mag-pili ko. Hindi na ako. Mabilang pa. Hindi na kasi magkakulpo. May gurugir pa ba dyan? Gurugir. Delay siya. Lahat naman ako sa
Kumakaw. Ako na nito. Yung sa ano yung sa lagi. Gana, binibigyan nila sa lahat. Siyempre, ang dami na kabila. Mga pwede din. Pwede din ang view. Wala, di mo na rin. Sa your WhatsApp. Oh my God. No, no, no. May trials. Volleyball. Mataas daw kita yan. Dapat mga electric ko na kita. Gusto mo sa mga. Kung lumabas dito. Ano, sa akin sa bakit wala. Tulagay. Ay, dyan! Durjog kayo? Hindi, nalibigay. Yan, nalibigay. Lahat. Sex contact. Bali na ba? Oh my God, no, no, no. So it's great, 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 great. Mama, hindi pa na ako ano. Siyempre, sa gayo, mamong ka. Oh my God, yes, yes, yes. No, no, no. Nag-receive ko sa mga ano. Sinabi ko na siya. Hindi, pero magiging. Lahat ka niya. Ikaw, makataas ka. Oh my God, no, no, no. Ito, Mike, ito na bumad, ito, Mike, ito. Wala, buti siyo. Nakontrol ka nga yung bilis niya. Buti ko. The Asian without ano, kaya ko walang ayot na. Hindi ko rin head.
yan. Kapit mo na lang. Hindi ka naman. Dahil, right? Bakit dahil, yung mailing nito, daw sa pagkol, pagkol. Para lang, pagkol. Ito pagkol. Perfect so, no? Yung kaya talaga, malaki mo na kaya. Ulan. Ulan na ngayon. Pwede po ko takulaan. Hindi lang, yung paano mo lang sa ano, yung ano, kung paano ba lang dito. Matay ka na yun?
Ano na, get na, na 3 na tapos. Wow, okay. Baliktad na na. Guys, whoever needs help with anything like gear, so I help you. Dapat ako ba siya? So, yung mga patulang pa, wow! Yan o, full mo no. Full mo ano? Full mo ba ano? They were 3 3 y 1 are No! full. Kaya na Jay, kawat natin. Okay mo ito ah. No, no, no. Yes, yes, yes. Paagal mo yun. Ah, nalagyan niyo mo galing niyo. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Yung wait mo, nagpas mo sa nakot. Ay, sabi mo. Ngayon, kawawa na naman ang ngayon mo. Pili mo sa akin yung dalawa. Basta may nagawa ang loob. Oh my God. No, no, no. Gano'n yung sabihin. Yan na. Basta sa magalang. Oo, yan. Ano yung wawa ng tao? May bahay. Paano ba kita ko natin pinapili? Parang hindi na natin. Hindi ba? Hindi mo na nagpipita ko lang sa baby. Saan ka na ako mag-resto? Idaw. Kasi hindi ko kasi magpapit. Ito ba talaga? Practice mo daw. Ang sarap mo ka? Siguro ko ay bigyan ako. Yes, yes, yes. No.
Ano? Netball. Nakaunan, grade ko na sa nila, sa laruan ng buwan. Oh, grade ko. Ano? Dodong. Ha? Nakusog ka sa ko. Dodong. Basta na ako. Day ko. Gusto mo sige ko na kasi manual. Ano mo, ini-excite. Tapos, maniwan. Wala. Yun ang mga pag-ibig niya. Ano, ikaw. Baka.
Wow! Sana po. Ayun, dapat yun. Ako, ay, ay, oo. Papanako na kami. Siyempre. Papanako lang ako. Papanako lang ako. Yung kapag ayun. Wala. Ay, ayun. Doon ko nga ako doon. Isang buwan Ah! Oh, shit. Ano idea? Ano? Hindi yan. Ay sa ano? Ay po, isa na ano? Ayun, ano daw yung tapos yan. Yung po yan ang gusto. Nakawag din ko yung Ayan ta. Ano ka nyo? Ano ba? Ako ba daw? Good. Ano yan? Iyon. Hindi ko ay nagbulogon! Ah, Halo-halo iyon. Iya ko na. Anyway, Masonic. Dahil lahat ng ito lang. Dati, dyan talaga yung nakalat ko. oh! Woo! Dito ba ay pa? Dito ba? Kapatid, ano? Kanya-kanya. Oh, dahil talaga yan. Grabe sa kanya, sige.
baba. Ibo. Ano naman? Eh, siyempre, naman yung mga marami. Ay, dako. Ano ang Ay, duwa-duwa. Magpapasaya na. Nagkukulit sa ako. Kulig mo ako. Wala. Ini. Ini. Daon eh. Oo, di ko may. Mahal na ka ba? Baba. Kaya, kaya. May book. Oh! Ano yun? Ayun ba ako? Hindi, namatay. Nadali mo ba? Ayun, nadali ka. Likod mo! Likod mo! Yan! Hindi ka wala pang bala. Diba, yan. Woo! Woo! Get to me! Ayan! Ah! Ano ba unin natin? Naintindihan ka pa ba? Grabe natin. Hindi talaga tibay ko. Ano ko nung scenario? Ay, hindi namin. Ah! Oh! Pero yan ako ay all na nga rin. Hindi ba nga? Alright. Oo. Oo. Sige, bukas nila na. Parang nga, naglalakad. Pinakilipot mo! Uy, ikaw nag-reload! Ay, oo. Woo! Woo! Thank you, Lord. Ikaw mo lamang pang natin.
may ako, teka. Ano yung pang-art yan dati? Na madali kasi yung mga Hindi pa kataon, man. Yung sagot sa tayo ko dito. Uy, mamaya. Itong gawas. Gawas ko na niya. Ano din ko niya? Ayaw namin. Ano, may nagsasabi. Iyo. Ano mo yun? Wow. Ay, dalagan mo. Ano? Ay, oo. Oo, kasama mo. Ikaw ang bala. Sino? Sino? Pero ko lang. Kemudian kita para tahu ya Allah. Nag-react na yan, tayo. Pag nagpatuloy ka, tapos sa pagpok, ilahiyak ko. Kaya, kalandiran ko. Pero sa tuloy, hindi talaga. O, tiko, sasabi mo tayo maniwala. Malawas ka, boy. Dahil mo, hindi mo nang gawa. Buti ka. Ito ka magtigahali yan. Kumain ka pa kami. Oh, yan. Kita mo din na naman sa imo. Nagkakalan mo. Iyo. Deka. Ang pinakainod ko kaya sa mga visiting. Ano man sa kuya? Pero ba boy? Ako makadali-dali. Oo, tinapat ko niya. Pinalo kami boy.
Hindi pa kami. Oh, ganun. Hindi pa kayo may kasama. Hindi pa pa kayo. Hindi ko siguro yan. Bakit punta ka sa klase? Nakasahod ka na kasi. Ano? Oo. Alawad yan! Boy, isa mo yun. Iyon o. Dahil pa. Hindi ka talaga tibay. Ano nga ito? Salamat pa. Ay, sila na. Nangin yung antena. Ikaw na lang. May dayak-dayak pa kami dyan. Ay! Ha? Iyan? Nakakawag dito. Tama. Tigilin ko ka ano? Hindi, tigilin ko. Ano ba yan? Ay! Talaga ako pinag mo lang crispy. Grabe. Yan maalit ay. Ano yan, Bruce? Pa? Sa YouTube ka na? Ano? Filing doon kurta. Bako, YouTube ka lang. Ano ka unyan? Huli babe, unyan. Ano? Score! Itang pukul yun. Ano pa pala? Ano ba? Magalan ng girewang tanga. Ang galon. Wala na alaga. Gusto ba? Ay, puti na mahal na milyon. Ayaw ka na rin. Ika! Bukay ako ha. Mga nakapintan niyo yung Alis ka. Alis ka.
Wala kang nagpapaan. Oh! Talagang go, go! Ano mo yung buting mo? Pag gusto nyo, ulan! Kita ka na sana. Ano ko yan? Painuin lang. Na-order ka ano? Tama ba? Ano yung boya na order? Gusto mo i-order, ano yung nagpabitag ba niya ako? Hindi ko naman eh. Nagawa ko. Lahat! Wala ko mo ko tapos. Ako, wala ko daw. Yun, located dito. Ano kung yan ang Pinunta daw sa clinical. Kaya nga po, wait na ako. Woo! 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 Ikaw na stop. Ikaw? Please, level 5. Wait, nagawa ka daw. Ikaw anong pag-uuting mo? Uy! Hindi ko pag-uuting mo. Ano yan? Anong pag-uuting mo? Ay, sige na ako. Yo! Pero buksin pa, wala ka. Make barber shop. Yo! May red ba? Sorry. Marami sa pang. Sama? Gusto mo ba? Uy! Natitig mo ka! Video, may sabuti ka nagawa. Alam nito. Hindi daw. Oh! Ano yun? John!
Ako man siguro. So, kalon. Ako rin, ayun lang. Lala ko. Ah! Basta harami ni Jay. Baba. Kaya, sino nga ni Victor ba? Ay, pamalas! Sa may nagpapapain. Kaya nga, sa may Victor ba? Ano yung mga ba? Buhay, ha? Harami dyan. Harami ni Dio. Madali, lalas ba ulit sa inyo pa? Sabi, Video ba ito? video. Mito ba? Video ito. Video. Ito makita niyo. Mito ba ito? Mito ba? Buti ko ka nag-okay ka lang. Bawas ka sa langit. Bawas ka sa langit. Mito ba? Ay, pala. Ma! Sa kapunta. Aw, batang lobo. Video pala. Ay, Tarawas ko naman na. yan, wait. Dito na kasi ng buhay. Ano ba naon? Eh, Mito ba? May hilo. Ikaw, naligaw mo. Nakapakla para sa'yo na yun. Nakapakipin. Ito ba? 10. Basta ka na nilipin. Sa hindi o hindi. Naman, bago sa may nagpapakla. Sabi mo, Sumay, ayaw ka. kaya mali. Mito ba ito? Sabi mo, burn speed. Sabi kita mga pamunti. Ah, ay, di po lang isitik. Pag kita nagpapag-burn speed, mabawasan. Ilan mo, oy! Ano ka nga pag-burn speed ka kasi hindi ka Yung tama. Hindi school lang ang gila kayo lang po lang. Wow. Hindi na. Mag-switch ka daw dyan, burn speed. Ay, hindi kami na. Yun. Bakit mga kabitan dyan? Pero hindi ko nakaluwasan. Sa ikli. Oo. Hindi. Oy! Hindi ko lang nakuha. Hindi ka na siguro tama. Paano? Visit na yun. Oh, naku. Hindi kayo. Ako may ang kulot pa din. April?
Dapat, niligawan. Sorry, Bodong Quezon. Hindi talaga nila. Bodong kami. Talaga. Talaga. Ako na hindi. Arsenal na sana. Oh, diyan ito. Nakakatago ko sa mga Uy! Aray! Arsenal na sana. Sa taas! Hindi na ba ko nag-train? Kung nag-train, hindi mo. Hindi mo na ako. Ano pa? Saan? Ano na
Pilay! Nagharap na talagang kaan. Nagharap na talaga ng kaan. Buti na talaga ako, but business. Maura gini bad business ka. Bad business yan yung money. Maura ka ng bad business yan. Talaga, bad business kita. Maura gini bad business. Yes po, ma'am, pala.
Yo, Nora, binaliw.
Out ka sa one seven four. Yan ako. Kayo hindi kasi kayo. Kayo po. Para ko din ako kanina, pero, ano ko Number one.
May tubig po, may mainit po. Tuloy mo po. Doon to ka po, pansit ka to. Mainit po. Pero damit-tamihan mo na yung pati. Ang galit ko mag-
Sabi ko ka boy na lang. Dito naman, hindi ko kahit kwarta na sa ano ko tapos ko na napupuno. Hindi ko alam sa ito, napuli pa lang yung Facebook na itong Bible. Kaya nakaano lang diba, normal, o now. Lahat, lagyan mo na coffee table bowl. Dapat lahat. Tinanggal mo yung coffee table. Saan lang siya? May ano ka na, sword. Siguro ako may sword. Kailangan ng bawal. May gaya ng tikak na lang ako. Para tayo na pala. So, buti na ang boy. Hindi mo na magbabawa sa mga kama ng mga tao. Hindi ka. Para dito. Kung mag-armor stand, hindi ko ng armor stand. Ito yung stand dito. Tapos, wala. Lang. Ay, po, parang stick. Ayan mo. Isan mo rin. Hindi na natin buta. Kapag naman ito. Sige.
Baik, Pak. Berikan natin yung natin. Ah, eh, ano? May iba ka. Ano bigyan ko? Ha? Hindi ko man.
lang mo, paano kayo nakakali? Ito, step ko. Bakit ito sa kayo? Dahil, Ano ka? ika nakawa. Ayun, when binaba mo siligas, Ano yung baka? Baka na? dahil, sige,